this is Ylarn again and you are still watching on my channel. So ngayon guys, panibagong araw, panibagong cooking session na naman ang ihahatid ko sa inyong lahat. At ngayon, magluluto tayo ng isa sa mga favorite ko na recipe at yun ay ang chicken hot salad. So guys, bali introduction lang dito sa recipe na to. Actually, nag-come up lang ako ng idea kasi there was one time nung kumain kami sa isang Cantonese restaurant. Tapos, ang in-order ng boss ko before is yung parang chicken na merong fruit cocktail. Tapos, dun na-curious ako kung ano yun. So, parang pag-uwi ko noon sa office, ganun, parang in-imagine ko siya, ano kayong mga ingredients noon? Parang may ganito, may ganyan. So ngayon parang in-imagine ko lang siya, tapos ayun, nag-come up na ako ng own ingredients, tapos own recipe of mine. So ngayon, simulan na natin guys. So ngayon, bali ito yung mga ingredients na ating kakailanganin. Meron tayong chicken breast. Bali ito guys, makakabili kayo sa supermarket na yung fillet na, or kung gusto niyo makatipid at yun yung ginagawa ko, sa palengke na lang ako bumibili ako ng isang buo na chicken breast, tapos ako na lang yung nag-fillet. Mabilis lang naman yun matutunan. Of course, we have also fruit cocktail, and then meron tayong 1/2 of flour, all-purpose flour, tapos meron tayong ground pepper, meron tayong salt, and then meron tayong 1 cup of mayo. Tapos, huwag kakalimutan, meron din tayong orange juice. Tapos mamaya, bali ito na yung kailangan natin mamaya for dressing. Meron tayong fresh lettuce or lettuce. Tapos of course, cooking oil. So bali ang una natin gagawin is iinit tayo ng mantika muna. Yan. Yan. Tapos habang iniinit or umiinit yung mantika, pwede na nating i-season yung chicken breast. Lagyan lang natin siya ng pepper. Ayan. Tapos, pinch of salt. 2. Tapos, mix lang natin siya. Ayan. Tapos yung flour natin, pwede rin natin lagyan ng pepper. Konti. Tapos, pinch of salt din, kahit isa lang, para lang magkalasa ng konti. Mix natin. Yan. So ayun guys, since mainit na yung ating mantika, pwede na tayong magprito. So bali ang kailangan lang natin yung chicken breast na season. Ilagay lang natin siya sa all-purpose flour and then i-mix. I-bread natin siya. Yan, tapos pwede na tayong magprito. Of course, naghugas naman tayo ng kamay, no? So, malinis naman siya. Tapos, by batch lang siya, guys. Tapos, habang niluluto siya, magbe-bread tayo ulit. Ayan.
So guys, since golden brown na ang ating chicken, so pwede na natin siyang hanguin. At dahil ginalingan ko na naman, wala na naman akong... So guys, bali tapos na nating iprito lahat ng ating mga chicken. So after nyo para siya maprito, ilagay nyo siya into pwedeng mixing bowl na malalim. Ito siya. Tapos dito na natin titimplahan yung iba pang ingredients. So ngayon, ang una nating ilalagay of course is yung orange juice. Yung orange juice siguro mga kuan lang siya. 5 tablespoon. Pero hindi ko na siya susukatin, tatansyahin ko na lang. Ayan. Tapos of course, i-mix mo siya. Ayan. So then after ma-mix natin yung orange juice, susunod natin ilalagay yung mayo. Bali half lang muna siya para if in case. Diyan. Then after ilalagay na natin ang ating fruit cocktail. So bali na drain na to siya guys. Make sure na yung ilalagay yung fruit cocktail is wala ng water. Tapos, i-mix lang natin. So ayun nga guys, bago tayo magtapos, gusto ko lang pong magpasalamat sa ating cameraman today, ang aking kawork na si Kevin Reyes Mamon. And of course, sa ating sponsor na si Miss B, siya po yung nagbigay ng ating pinambili ng ating lulutuin for today. So ayun guys, hanggang dito na lang and I hope you learned something. So guys, if you like this video, please give us a thumbs up and then comment down below and please turn on the notification bell and do not forget to subscribe my channel. That's all for now guys. Bye bye.